dahil alam ng kanyang nanay ng kanyang anak ay walang kasalanan, na siya ang tagapagligtas ng mundo, na siya ang anak ng Diyos, na handang ialay ang kanyang buhay para sa atin, na siya nagmamahal sa atin, umiiyak siya dahil hindi alam ng kanyang mga anak na inaalay na ng kanyang buhay para sa kanila. At pagkatapos siya mamatay, may mga tao pa rin ayaw maniwala sa kanyang anak. Umiyak si Maria sa harap ng ating Panginoon Jesus. At naisip ng ating Panginoon na ibigay mo na lahat ng abot tayo ibigay sa ating mga anak na nangangailangan. Meron pa pala akong isa na may ibigay ko sa kanila. Inalay mo ng aking katawan, mamaya ialay ko ng aking kaluluwa. Meron pa na mo may ibigay sa aking mga anak na nangangailangan. Ipapagtanong ko sa kanila ang aking ina. Sinabi niya kay Maria, babae, inuyan si San Juan, ito ang aking anak. Ito ang iyong anak. Ipapagkaloob mo sa iyo ang lahat ng mga anak ko. Dahil may niwala ako sa iyo, ikaw na nagpalaki sa akin. Ikaw na nagmahal at nagbuga sa akin. Ikaw na buong buhay mo na kinatapat ka sa akin. Alam mo, mahal mo din ang aking mga anak. Ikaw ngayon ang magsisilbing nanay, ina, para sa aking mga anak. Iaalay ko, ipapagkaloob kayo sa kanila dahil kailangan mo nila ng pag-ibig. Sa mga taong nag-iisa, sa mga taong nagwawala, sa mga taong hinihingi ng tulong, kailangan nila ng isang ina na magmamahal sa kanila, na walang sawang ialay ang kanyang buong buhay, ang kanyang pagiging tapat sa mga taong nangangailangan, humihiling ng lakas para sa kanilang puso, isip, para sa kanilang pamilya. Ngayon, ito po ang aking mga anak. Anak, ito po, ito para sa inyo ang aking ina. At dito po nagsimula